So yan guys, it's me again, Raud Sagyun Vlog. For today's video mga lalabs, umakyat po kami ng bundok. Ayan, kung mapapansin nyo mga lalabs doon sa kataas-taasan ng kabundukan. Dito kasi nababaw ng taas ng bahay namin. Ayan guys, doon no, sa bundok na yun, mapapansin nyo. Doon kami pumunta pero hindi sa pinakatuktok ha. Hindi sa pinakatuktok. So yan guys, panoorin po natin. So yan guys, bakit tayo ng bundok? Bundok bundok chururot. Kaya na sila. So yan guys, bago po tayo makarating sa ating patutunguhan, kung saan din tayo kukuha ng bunga ng niyog. Kailangan natin ibenta. Ang ganitong tubig na ito, pwedeng maligo. Napakasarap inumin. Fresh from the farm. Ayan po guys, may unggoy po sa taas. Kuha po nilang buko. So ayan mga lalabs, mapapansin nyo mga lalabs, ayan, ginawa ng paraan yung puno, ginawang patulis, nang sa ganoon mabilis, mas mabilis mabalatan ng nyog. Ayan, ang galing-galing nung kasama ko magbalat, oh. Diba? Hindi na kailangan ng itak-tak mo. Ayan. So ang ginawa niya sa puno, pinutol niya yun. So yung natitirang pinaka puno, ayan, at pinaka mas matibay. Tinulisan niya para naman magawa niya ng paraan. Ayan. So ang tawag po dyan guys is palaw sa salitang Bicol. Pagbabalat ng ganong paraan. So yan guys, pamay na lang po, pamay. Isang mahiwagang halaman ang aking natagpuan dito sa kabundukan. Pamay. 1.5 na lang po mga lalabs. Pakimay. So yan guys, ang pamamaraan ng pagbabalat ng niyog. Itak po ang ginagamit kumpara po kanina. Is kahoy lang po yun na may matuli sa dulo. Ito po yung itak. So yan, sa wakas, pauwi na po kami. Ayan, nilabot po kami ng 4 na oras o 5 oras yata. So bababa na po kami mga lalabs kung kanina paakyat po kami ng bundok.